dito sa Metro Manila? Well, di ba noon, we strongly believe na hindi mangyayari yan, malayo yung mangyayari sa atin dito dahil nga wala pang nangyari. Ngayon na may nangyari na, so medyo iba na yan. Iba na talaga yan. Pilipino na mismo, di ba? Pilipino na mismo nag-suicide bomber. So, bantay tayo. Tingnan lang tayo. Sir, Noong palaging foreigner ang involved sa suicide bomber. Ngayon, talaga Pilipino na. Homegrown. So, sabi nga natin noon, in due time, magkakaroon din ng Pilipino na suicide bomber. Ano nga, nagkakatotoo na nga. Ito na nangyari. So, dapat alert po tayo lahat.